guys! Good morning and welcome back sa aking YouTube channel. Today ay magmumukbang na naman tayo ng isa namang kakaiba naman to guys. Isang napakasarap na mga vegetables and fruits na nandito sa aking mesa. Meron tayo ditong ano guys, ito lang yung laman ng aming fridge na veggies and vegetables. So dahil hindi pa ako nakapag-lunch, ito yung aking kakainin. Alam niyo na, para healthy and ayan. Meron tayo ditong grapes, ayan. Grapes, apple, 3 apple. Meron din tayong bell pepper or we called capsicum here in Australia. We have here celery. So meron tayo ditong 3 celery and naglagay din ako dito ng I think cherry tomato nandito sa ilalim. May cherry tomato tayo dito and snow peas. Masarap ito guys, snow peas and yung beans. So this one is beans here in Australia, but in the Philippines we called Baguio beans. So beans. So yeah, ito yung ating magiging lunch today and naglagay ako dito ng isang can na tuna. Ayan, meron tayong ditong tuna. Kasi masarap itong tuna sa celery or sa snow peas and sa beans. Yan yung ipinapartner ko pag kumakain ako nitong celery and so yeah, let's start guys. And I'm so hungry na talaga. Ano na, magto-12 o'clock na and wala pa akong lunch. So ito yung magiging lunch natin. So umpisa natin sa ano. Nilinis ko na to guys. Natin ito ano. Mag-start tayo dito sa ating celery. Napakasarap nito guys. Lagyan natin ng tuna. Yeah. Tularan nyo ako guys. Napakasarap. Try nyo. Masarap nitong celery guys sa peanut butter. Brain is still in bed guys. Yung husband ko. Sobrang tamis. Dito naman tayo sa ating bell pepper. So masarap ito guys, nilalagyan ko to ng peta. Ayan, pwede natin itong ilagay sa salad. So gusto ko itong may peta. And salt and pepper. Ayan.
Lumalambitin. Sobrang juicy siya, guys. Sweet. Salt and pepper na siya, guys. Masarap ito lagay sa salad. Pasensya lang na, guys. Kasi nag-ano ako, nag-washing. Narinig yung washing machine. Nandito ako sa kitchen. Umaawas. Nasubukan niyo na ba kumain ng hilaw nito, guys? Napakasarap. Ito yung binabaon ko sa work, guys. Bumabaon ako nito. And then, with tuna. Wow. Ano, guys? Mga bata dito, Australia, ito yung mga binabaon nila sa school. Ang pamangkin ko, paborito na to. Ang celery with peanut butter. Yum. Masarap. Manamis na miss siya, guys. Magyan ko sana ng ano. Kunting asin.
Tomato. Grapes. Sarap. Oh my god. Maganda to sa katawan, guys. Maraming benefits nito. Samahan natin ito. Apple, guys. Gala to, gala. Apple here in Australia. Matatamis siya, guys. Yung gala. I think soon is $5 or $4 something a kilo. Subukan natin. Natatakot ako sa ngipin ko, guys, kasi yung prawn ko. Kaya dito ako, pag nasira, mahal mo pa ay ang ngipin. Yung price ng ngipin dito, guys, masahin na ng plane ticket going to Philippines. Hindi ako magsasawa sa ganito, guys. Less na rin ako, guys, rice. Kahit tumaas ang aking blood pressure. This is my favorite. Snow peas. With tuna. And salt and pepper, and then kain. Ulit samahan mo na ito. Kahit sa magluto ka ba, guys, kainin mo na ng hilaw. Kaya may busog ako. Nakadalo ako nito, oh. Shout out sa aking mga Team Lovely, guys.
Sa aking beshi ko, Brave Hearts, I miss you. Loves Joey's World, loves Josephine Vlogs, GFF Big Luna, Kuya Lasancho, loves Jed Bivar, loves Eminem King Stars, loves Johannes Tubigan. Shoutout sa inyo ng bongga. Sisi loves Share Boom. Ay, sa mga hindi ko nabanggit, guys. Ito talaga yung paborito ko. Grabe. At saka, pag fruits and veggies, guys, na raw, hindi ka agad-agad ko nabubusog, hindi katulad ng mga rice at ulam. Ang bilis-bilis ko mabusog. Loves Joey's World, shout out, kain ka nito, loves all ang mga fruits na ganito. Good for you and good for baby. A lot of water. Kasi ito, guys, matutubig na siya. Kaya, maganda sa katawan. Isa pa ba? Busog na ako, guys. Ano na lang ito? Sobrang tamis ng grapes. This is the best. Tatlong natira. Of course, kakainin natin ang isa. Dahil pala, na-addict ako. Grabe kasi busog ako ng bongga. Sarap. Grabe. Last na to. Thank you, Lord! Hindi na ako nakapag-ano. Grabe, ang sarap! Yummy, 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 yummy. Pa, gusto ko pa. Pero tama na, save ko mamaya.
Kasi ito pang mamaya ko na naman. Ito. Pero mag-i-steak kami guys. Steak for dinner. So yun guys, thank you sa mga nanood ng aking vegetable and fruits mukbang or mukbang, how to pronounce it properly. Mukbang. Oh, excuse me. Thank you guys for watching and sana nag-enjoy kayo sa aking mukbang today and we'll see you on my next video. Bye! I love you all.